Hello mga kainday, this is Rona and welcome back to my channel. Yay! So ayan mga kainday, sa hindi pa nakakakilala sa akin at sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, I'm Rona. Please subscribe po kayo sa YouTube channel ko and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, tayo sa beach para malaman natin yung kalagayan ng dagat, kung umaalon ba. So tara na guys, go! So ayan guys, kasi ayaw kong dumaan doon sa kalsada. Dito tayo dadaan sa maraming Ayan guys, kung nakikita, kung napapansin nyo guys, dito ako ngayon sa tingnan mo yung hangin guys, kung gaano kalakas yung hangin dito. Hindi naman gaano, lang, slight lang na hangin guys. Yan. Ayan. So yan mga kainday, nandito tayo ngayon. Ayan, dito tayo magdadaan. Ayan guys. Pupunta tayo ng beach. Kasi narinig nyo guys, yung malakas na alon. Kahit malayo dito sa bahay namin guys, naririnig ko pa rin yung alon. Kaya pupuntahan natin at ipapakita ko sa inyo kung gaano kalakas ba yung alon doon. Kasi may bagyo kasi guys. Medyo malayo-layo pa kasi yung dagat. So, maglalakad lang ako. Ako lang mag-isa guys. Wala akong kasama. Ayan. Tingnan nyo guys. Nakakatakot yung mga guys. Yan guys, tingnan mo yung mga yung lubi niyo guys, napakahangin talaga guys. Ayan. Diyan guys, diyan pa yung dagat. So malapit na tayo. Hintay-hintay lang, charot. Ayan. At teka pala, mega shout out po kang ating Evelyn at saka kang Kuya Eddie, and also mega shout out din kay ating Noven Art. Keep safe always po sa inyong lahat, at saka kang Eileen Bisdak from Turkey. Hello youths, keep safe always dyan youths, and God bless us all. Charot! Ayan guys. Napakahangin dito guys. Ayan. Makikita nyo mamaya guys yung alon. I'm sorry, hindi po ako nakapag-upload. Ngayon lang ako nakapag-upload kasi wala akong mai-content at wala akong makasama sa content kasi walang magbibideo sa akin. Charot! Ayan. Pupuntahan natin yung dagat guys. No? Kung gaano ba? Ayan guys. Tingnan mo. Mahangin. Tingnan natin yung dagat kung gaano kalakas yung alon. Katulad ng alam niyo ba? Charot lang. Ayan. Napakahangin guys. Kasi may bagyo. Ayan. Naririnig nyo yung sibol ng hangin. Naririnig nyo na yung sibol ng hangin kasi malapit na tayo. May ganito natakot ako guys. Baka ano kayo dagat. Ayan.
So ayan mga kainday, nandito lang tayo ngayon sa bye-bye. Tayo ngayon. Oh my God, napakalakas ng hangin. At saka yung alon guys. Dagat. Oh my God. Ayan. Malakas yung hangin dito guys. Ayan, nandito na tayo ngayon. Ayan guys, tingnan nyo yung alon. Napakalakas. So guys, pupuntahan natin yung bahay ng kapatid ko kasi nandito na sila ngayon sa bahay. Yung bahay nila. Ayan guys, yung mga nakakaaway na So ayan guys. So ayan guys, ayan na yung mga alon guys. Yung mananagat dito guys, wala na makain. Ayan yung bahay yung kapatid ko. Pamangkin ko. Ayan guys. Hangin kayo. Guys, take care po sa lahat po, lalong-lalo na yung naapektuhan po ng bagyo. Mag-ingat po kayong lahat kasi dito sa amin mahangin at balon. Malakas yung alon. And always pray for God kasi si God lang yung nakakaalam ng lahat ng aking ginagawa guys. So, guys, yung alon guys. Napakalakas. Nakakaawa yung mga nakakaawa yung mga tao guys na yung inaano lang nila yung dagat kasi sila po nakita doon sila kumuha ng pangtustos ng kanilang mga pamilya. Always pray lang po tayo guys. Marami natin sa tumin. So yan mga kaintay, kasama ko yung pamangkin ko. Punta kami doon.
Celebrate of February 14. Kung sa diha, pisa 20 na, nagkalabuay kayo mo. Na ayaw mo na, ako ang Yeah, tayo na magpataghatag kuan bulak o chocolate. Mura jumog na kalmino sa mga single. Kung sa diha, pagkaroon pisa pizza 20, magbulag na di ay. Langin ko. Sana dumating ka, dumating ka, dumating ka, dumating ka na, dumating ka, dumating ka, dumating. So ayan guys, atunghayin na natin yung ano dito sa amin guys. So ako yung uuwi na, kasama ko yung pamangkin ko. And guys, hindi kalimutan po mag-subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos na gagawin ko for my YouTube channel. And mega shoutout po kang Eileen Bisdak. Take care always dyan ko sa Turkey at saka kang Ate Evelyn, kang Kuya Edi at saka kang Ate Nobel. Thank you so much po sa supportan nyo. And guys, always pray po tayo kung saan man tayo sa buong daigdig guys na nakaranas ng bagyo ngayon. Pag-iingat po tayo, just pray always. And I'm in the Rona. And this is Jelly. And bye. Don't forget to subscribe.